Bida ngayon sa isang museo sa Cebu City ang iba't ibang klase ng Japanese dolls. Kasabay ito ng pagdiriwang ng Philippine-Japanese friendship. Makipasyal Pilipinas tayo kay Luan May Rondina ng Jemay Cebu. Nagiging bahagi na ng paglaki ng isang batang babae ang pagkakaroon at paglalaro ng mga doll o pero sa Japan, ang mga manika ay itinuturing talisman na pampaswerte. Kung balak bumili ng Japanese doll, nasa 10,000 pesos ang halaga ng bawat isa. Nasa 200,000 hanggang 300,000 pesos naman ang isang set sa University of San Carlos Museum sa Cebu. Nakadisplay ang aabot sa anim na raang Japanese dolls na nakolekta raw nila sa loob ng tatlong taon sa tulong ng Japan Foundation. Kasama rito ang Hina Dolls na idini-display tuwing Hinamatsuri Festival ng Japan. Mga manika ng ilang tao mula sa Heian period at mga musha Ninyo o warrior dolls. Elaborate kayo ang pagbuhat sa mga dolls. Mabungkag niyo, ipaduwag bata. Kay mga papel o mga cloth nga gipang tahi di ni pangduwa na ni siya mga meaning sa festival sila kung sa ato pa ni murag like santo ni nga imong hinangyo on nga tabangi in taong ko meron ding isyu yu o cloth dolls nagawa sa silk ang muka, buhok at katawan at koto naman ang damit pati ang mga gosyo o diminutive carved wooden dolls hakata dolls nagawa sa clay cooking seasoning o wooden dolls nakalimitang souvenir sa Tohoku region o northern Japan. It's nice because it's enable us to appreciate more the Japanese culture. Lu meron nagbabalita Pilipinas.